Although medyo nakakot pa rin pa man natin mga reporters because ayon sa balita, mukhang ngayong araw na ito ilalabas yung infobus na listahan ng mga dark politics. Kaya marami sa mga reporters ang nandun, nag-abang at although sabi na ay hahabol sila dito sa ating forum ngayong umaga. So, ang unang list ng ating mga bisita ngayong umaga ay sina Dr. Nannette ng Philippine Heart Association at si Dr. Erlyn Demere ng PHA Council on Women's Cardiovascular Health. At tama-tama, puso muna pag-usapan natin. Puso muna pag-usapan natin. Maya-maya Jueteng at ang maya-maya politika. Okay, so again, sa harap po ng Liga ng Mga Brodkaster sa Pilipinas, I'd like to welcome you sa ating regular na Broadcasters Forum ngayong umaga. Ni Dr. Ray Ma'am, ngayong dito sa ating label. At kayo po mag-present, ma'am. Mayroon tayong presentation muna. Of course, welcome din natin. Mamaya ng konti, si Atty. Miano from Pangasinan, Atty. Mamaya sila at si Ma'am Max De Leon from Palawan. Sila po yung pangalawang set na makakausap natin maya-maya pagkatapos ng ating topic na pansinin mo ang puso mo, ate. Kasi ngayong po ito pala ay Women's Heart Month, no? Kaya ito po yung unang-una natin tatalakayan ng pag-usapan ngayong umaga, ang pag-aalaga ng ating mga puso. Maliban sa pag-aalaga sa mga kababaihan, no? Kasi ang buwan ng Marso pala, walang alam na marami, maliban sa Fire Prevention Month, ay Women's Heart Month pala itong Marso, base sa unang declaration ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. So that, meron mo tayo konting presentation, otherwise, we'll entertain questions from our friends from the media. Okay, si Dr. Nannette ay presidente po ng Philippine Heart Association. Sino may problema sa puso sa inyo? Lahat kami may puso. Ha? Yung matanda. Ang balita kaya? Ang puso natin ay Wala po nga, hindi matawag sa akin. matanda na. Baka nagkasakit na naman. Ang puso mo ito matanda rin? Hindi, dali namang text eh. Ikomunikado. Dali namang text eh, wala naman. Isang live, isang recorded live. Live tayo sa Facebook. Doble ito, pare. At live din tayo sa Doble. YouTube. Si Dr. Ray gagawa ng presentation muna, and then kasamahan siya ni Dr. Demere para sagutin ang yung mga questions. Yung nakita ko sa kanilang mga leaflets, yung common belief kasi, mas maraming mga lalaki na atake sa puso. Hindi pala. Pataas din pala ang rate ng mga babae na nagkakaproblema sa puso. Maliban sa dami kasi ng mga lalaki o mga kaliwete. Kaya marami saan na ang nagkakaproblema. Anyway, ma'am, good morning. And buwati po na kayo sa ating mga kasamahan sa Broadcasters Forum. Thank you for joining us. Good morning everyone. Thank you to the Broadcasters Forum for having us. This is actually a very good opportunity for us kasi po, we have always been trying to inform people regarding the importance of cardiovascular health. But, you know, being an organization that's not really connected with the government, it's a little bit hard for us to relay information to a lot of people. And the media, the broadcasters have always been a very strong partner
in helping us cascade the information. That's why we are always very grateful when we have opportunities like this, no, that we're able to reach more people in terms of teaching them how to live healthier lifestyles. No? So let me just present you with the current advocacies of the Philippine Heart Association. And let me introduce to you our organization. The Philippine Heart Association po is a society of 1,800 cardiologists all over the country. Okay. Most of the cardiologists are actually in Manila. A big chunk are in Manila. But we have been in the process of training new cardiologists. We have been able to field cardiologists in the different parts of the country. No? So in all of the training institutions, there is always a room for a cardiologist coming, for a trainee coming from far-flung areas with the intention na after the training, babalik sila. No? And the purpose is to really be able to give more cardiovascular care for the Filipinos. Bakit po kami very concerned with cardiovascular health? It is primarily because since the 1990s up until the present, if you look at the statistics, sakit sa puso po ang #1 pumamatay ng mga Pilipino. Hindi po siya, noong mga 1970s, 1980s, it was infection, now, which is common among third world countries. But since the 1990s, diseases of the heart na po, ang nauna, ang #1 na killer ng Filipinos. But this is not just in the Philippines, but this is worldwide. So buong mundo, yan po ang #1 killer if you look at all the killers. Now, with the latest data that we have, yung pinaka-latest na complete data kasi I think was 2013 pa sa statistics. Ang #1 killer po is ischemic heart disease o yung pagbabara ng ugat ng puso. So ito yung nag-focus ng atake sa puso. Ang #2 po ay diseases of the vascular system, which is yung mga nagkaka-stroke. No? Yan ang #2 killer. And then, another one na contributor sa killer are diseases related to diabetes and diseases related to hypertension. Kaya kung titignan po ninyo, mas namamayagpag yung tinatawag na non-communicable diseases. Kasi itong mga sakit na hindi nakakahawa, hindi gaya ng mga pulmonya, TB, ito hindi nakakahawa. These are what we call lifestyle diseases. Now, because itong mga sakit na to, although may factor ang lahi, may factor na namamana, dumadating po siya ng maaga kapag ang lifestyle mo ay hindi maganda. Kaya nagiging early yung onset. Early onset ng hypertension, early onset ng diabetes, primarily because yung lifestyle ang hindi maayos talaga. Common po sa mga bata, usually pag kumain sila, di ba? Una nilang gustong kumain pag lumabas, fast food. Yun ang hinahanap ng mga bata. Kumakain ng chichirya, early age, umiinom ng soft drinks. No? Ito yung nagiging lifestyle na ng ating mga bata. We have the BPO centers who are employing very young people, no? Yung mga new graduate people, but usually ang office time nila, unholy hours, gabi kasi. No? Gabi yung office nila because ibang bansa yung kakonekta nila. But the thing is, when they get out of the office, that's when they smoke. That's when they drink. So that's very early in the morning. And then if you look at their place of work, ang usually kinakain po nila ay donuts, burger, pizza, chichirya, no? Chips, and soft drinks, soda. Yun yung very common na kinakain nila in the office. So we're getting very high numbers of young people in their 20s who are already hypertensive. That's the problem. So unlike before, ang alam natin, kalimitan ng mga nagiging high blood nasa mga 40 and above. Ngayon po, padami na ng padami ang mga high blood at diabetic who are in their 20s. And they get a lot of problems. No? Pabata po ng pabata. And one of the things that we need to emphasize also, yung lesion po ng pagbabara ng ugat ng puso. It doesn't start when we're old. It starts when we're young. In fact, yung unang-unang lesion ng pagbabara ng ugat ng puso can start even before the age of 10. Nagsisimula na yan. Kaya lang, over the years, palaki ng palaki yung bara. So darating yung time na
magsisintomas sila. So normally, they get the symptoms a little bit later, in their 30s, in their 40s. But the illness actually really starts really early. Okay? So right now, what are we doing against this? Pag tinignan po natin, there are a lot of advances already, medical-wise. No? Marami na tayong treatment modalities. We do a lot of bypass surgeries already. We do a lot of angioplasty, yung pagpapabuka ng ugat. Marami na tayo po niyan. It's readily available, although we need to be able to reach more people para magkaroon sila ng access to these services which are already present in the country. But the other thing we're emphasizing right now is what we call preventive cardiology. How do we prevent? So let me just show you the current advocacies that we have in terms of lifestyle diseases to let people know na meron tayong pwedeng gawin. And we need to start it early. Hindi po yung kung kailan may sakit na tayo. Okay? So, one of our advocacies, one of the strongest advocacies of PHA is the Learn CPR. Okay? Hands-only CPR. We have the CPR on wheels and wings. We go all over the country to teach people how to do hands-only CPR. Paano po mag-resuscitate ng pasyente? Kasi po, common, about 60% of heart attacks and sudden deaths, no, yung namamatay, nangyayari sa labas ng ospital. Okay? And the thing is, marami sa mga kababayan natin hindi marunong mag-CPR. Why did this come about? This was brought about by, I'm sure you know Mr. Samboy Lim. Yes. And you know what happened in 2014 during an exhibition game. Mr. Samboy Lim collapsed in Inares Stadium, had a cardiac arrest. Unfortunately, sa dinami-dami ng tao po din sa gym, nobody knew how to do CPR. So they had to rush Mr. Samboy Lim to the hospital. But it was a Friday night. So it was a traffic night. And before they were able to get to the hospital, it took them more than 20 minutes. So when they got there, Mr. Samboy Lim was in full cardiac arrest. They were able to revive him. Unfortunately, dahil napakatagal ng time bago siya na-resuscitate, he had permanent damage. No? He had irreversible brain damage because of that. So, right now, he's alive. He's hindi naman po. Medyo gising siya, pero hindi siya nagre-respond like what we're doing right now because of the damage. The thing is, in 3 to 6 minutes na hindi po na-start ang resuscitation at hindi ka nakapag-pump ng blood to the brain, it can cause irreversible damage. How big the damage is would depend on how long yung arrest before siya na-revive. But if you're able to start resuscitation early, mas malaki ang chances ng survival of patients. Otherwise, 85% of the time, kung hindi sila ma-resuscitate, they will most likely die. So, this already became a law in 2016, the CPR bill, and this is to be taught to all K-12. Okay, so hinihintay lang po namin matapos yung implementing rules and regulations that are being done together with the DOH and the DepEd, and then ituturo siya. But for the meantime, while we're waiting for that, we are going all over the country, no? Teaching people how to do hands-on CPR. And currently, meron na po tayong dalawang CPR-ready city. One is Balanga in Bataan. The other one is Vigan City in North Luzon. Sila po yung dalawa na CPR-ready. And we're hoping that in time, padami pa sila ng padami. Okay? So ito po yung tinuturo namin, hands-on CPR. The other advocacy, this is now on healthy lifestyle, no, for lifestyle disease prevention, is 52-100. The 52-100 stands for, no, it's a code which stands for the 5 meals, 5 servings of fruits and vegetables per day. Ibig sabihin, 5 times a day, mas malimit po na gulay at prutas ang dapat kinakain natin. The 2 stands for, kapag bata po ang pinag-uusapan natin, the young kids, it's 2 hours of screen time o yung paglalaro nila sa tablet and computer. Kasi dapat, kids most of the time should be outside playing, being active. The thing is, they're playing basketball, they're playing baseball, pero sa tablet. Diba? Nakaupo sila most of the time.
they become couch potatoes. The other 2 for adult naman po is 2 grams of added salt per day. Ibig sabihin, yun po yung mga dinadagdag natin na patis, toyo, asin, bagoong. Dapat bawal na. Or kung talagang masyado matabang, kailangan yung dagdagan, hindi po sobra sa isang kutsarita ang idadagdag nyo sa loob ng isang buong araw. Pero basically po kasi ang Pilipino maalat kumain. Isa po tayo sa pinakamaalat kumain sa buong Asia. No? We're one of the high salt eaters. Kaya hanggang maaari sana, wala na yung mga dagdag-dagdag. Okay? Then the 1 stands for 1 hour of exercise per day. Ideally, that's what we're promoting. One of the simplest exercise po is walking. No? So walking can also be done if you do 30 to 45 minutes of walking per day. That will be able to, you would be able to achieve around 10,000 steps per day, and that's very good, no, for healthy lifestyle. However, meron pa rin tayong mga kababayan na nahihirapan dun sa 10,000 steps per day kasi hindi naman talaga siya biro, especially kung medyo mahina ka. But we also have another advocacy which we call the PHA, Fit Heart Minute. And the Fit Heart Minute are just short pockets of exercises done for 1 to 2 minutes every hour or every few hours. And then you do it throughout the day, no, intermittently. That would already give you somehow about 10 to 15 minutes probably in a whole day. Then i-couple mo yan na lakad-lakad ka, maghagdan ka na lang instead na mag-elevator, diba? And that would be able to contribute to the recommended exercise per day. Malaking bagay po siya. And then zero smoking. Wala po talagang amount ng sigarilyo na considered safe. No? Wala po siyang nakocontribute na maganda. Kaya kailangan talaga, that's also the reason why we are supporting the higher taxes for cigarettes. Para po, hindi mainganyo ang mga bata. Kasi kung masyadong mura ang sigarilyo, madali sa mga young people to buy it kasi they can afford it. So the best reason why we're really advocating for higher taxes is to discourage people from smoking. And of course, zero sugary drinks. Dapat wala na pong yung mga hanggat maaari, yung mga soft drinks, juices, iced tea, kasi matataas po ang sugar content niya. In fact, if you drink 1 can of soda, that's equivalent to 9 teaspoons of sugar being taken in 1 drinking, no? 9 teaspoons po of sugar. Then we have the Sneakers Friday. Ito po yung sinasabi ko kanina. What it's advocating is walking. No? One of the simplest forms of exercise, maglakad lang ng maglakad. It need not be continuous. Pwede po siyang 5 minutes, 10 minutes at a time. But you try to walk as much as you can within the day. Kung malakas ka naman, you have the time, try to aim for the 10,000 steps. Malaking bagay din po siya. Nakakatulong siya. This will contribute to the recommended 150 minutes per week of exercise. No? At ngayon po, hindi na po sinasabi yung dapat minimum of 10 minutes para matawag na exercise. The latest recommendation right now, just move. Gumalaw lang. So, galaw-galaw lang. Hindi siya kailangan matagal. Pwede siyang saglit-saglit. Ang ina-advocate lang, huwag ka lagi nakaupo. At huwag ka lagi nakahiga at nanonood lang ng TV or ng computer. You have to be active. Then this is the Fit Heart Minute campaign we are talking about. This is just 1 to 2 minutes exercises. Very short exercises in 1 minute. No? And there are exercises that you can do in 1 minute. Kaya po yan. So this is one of our avatars for the Fit Heart Minute. We have Facebook pages where you can access the Philippine Heart Association and the Fit Heart Minute. Ma-access niyo po dyan, all the exercises are there. We also have a page for Sneakers Friday, which you can also access. So, pocket exercises. So, the 4 basic exercises po are squats. Squats, number 2 is jumping jacks. Number 3 is push-ups. And number 4 is lunges on the right and the left. 10 repetitions lang po ito. 10 repetitions of squats, 10 repetitions of jumping jacks, 10 repetitions of push-ups, and 10 repetitions of the lunges on the right and left. Pinakamabilis na kaya ninyo, that is 1 minute already. So if you do this repeatedly,
Hindi mo kailangan ng malaking space, hindi mo kailangan ng gym, hindi mo kailangan ng malaking ground, kahit lang po sa opisina ninyo, sa may table ninyo, pwede siya, no? Sa area nyo lang. And then, this is the modified. Ibig sabihin, kung hindi mo kaya yung regular squats, you can actually do the sitting and standing. No? Upo tayo with the chair, and then instead of the regular jumping jacks, you just step on the side. Hindi po tatalon. Mag-step lang on the side. And then the push-ups, kung hindi mo kaya sa floor, pwede po siya sa wall. No? Pwedeng sa wall. Kasi merong iba, hindi nila kaya pa sa floor. So until you become stronger. And then sa lunges, you can actually make use of a table or a wall to steady you kung hindi kaya. So, wala pong reason para hindi maka-exercise kahit sino. Walang reason para hindi maka-exercise at any age. Exercise can be started at any age. These exercises, kung gagawin po natin ng modified, this can also be done even by the sick. No? Yung mga bagong galing sa stroke, na nagte-therapy, yung mga nag-atake sa puso, i-a-adjust mo lang yung activity based dun sa capacity mo. Diba? Kung 3 lang ang kaya mo, start ka sa 3 lang muna until you become strong enough to do the recommended number of exercises. And then, this is just to show everyone that I went through the same process. No? This is me a year ago and this is me in 2018, August of 2018. It's still an ongoing process, pero ang gusto lang po namin maipaalam sa lahat, kaya siya. No? Kaya siyang gawin. Hindi mo kailangan maging bata para magawa siya, dahil may edad ka na, kaya siyang gawin. Hindi mo kailangan mag-gym, because I did this without the gym. I was only doing walking, I was only doing the Fit Heart Minute exercises, doing it repeatedly during the day, and of course, eating healthier. Kasama po yun. Very important siya. And because we are a partner of the World Heart Federation, and we need to be committed to the heart. So we need to promise to take care of our hearts. This is just an illustration of some of the activities that we have. We are partners with the Fit Phil movement, the Fit Filipino movement. So last year, we were in Quezon City, when Mayor Bistek actually committed to lose 50,000 pounds for Quezon City in a matter of 1 month. We were doing projects with the PNP, teaching them to become healthier, diba? Mas maging malusog sila. And we're doing programs right now with the PNP to become partners in teaching the youngsters how to live healthier lives. So this is going to be an important activity for the PNP. This is a training of the fitness leaders in the Philippines. Kasi po, minsan ang problema natin sa mga coaches, patira lang ng patira, pero hindi sila conscious do sa mga kailangang bantayan. So tinuturuan natin yung mga coaches, ano dapat ang bantayan kapag meron silang client na tinetrain. Hindi pwedeng pasuburin mo lang sila ng pasuburin. Kailangan responsible ka. That's one of the reasons kaya nagkakaroon tayo ng mga aksidente, di ba? Yung mga namamatay during a marathon or namamatay during a triathlon. This is because these people are not aware that they need to take care of themselves. So we're teaching the fitness leaders. Kasi sila yung nilalapitan ng karamihan. Sa doktor naman kasi lumalapit lang sila pag may sakit na eh. Pero habang walang sakit, sa mga coaches sila pumupunta, especially if they want to become fitter, yun yung nangyayari. We do screenings all over the country. No? This one is in Cebu. And then, this is also another partnership with the PNP. No? This was done in, kailan ba ito? I think this was done in Cagayan de Oro. So we are really going all over the country. And coaches Jim and Tony Saret are our strong partners when it comes to the FitFul movement. And we even go to the different athletes, no, yung mga bodybuilders, to make them help us out. So, kailangan po talaga namin ng partners, no, very important. We try to go to media, no, we do a lot of guestings on television, on radio, kasi ang goal lang naman po namin, makapag-inform ng mga tao. Okay? And this is another guesting sa Salamat Doc, to try to inform people with regard to heart diseases. And one of the things, because it's March, no? Marso po kasi ngayon. Marso is considered the Women's Month. Okay? And so during March, we are celebrating cardiovascular health for women. And one of the things that we need to emphasize, although malaki po ang atensyon na binibigay natin sa cancer, no? Sa mga babae,
particularly breast cancer. Ang mga babae po takot na takot with the breast cancer. They're afraid of dying for breast cancer, and there is an increased awareness about breast cancer. But what we do not know, mas marami pong babaeng namamatay dahil sa sakit sa puso. 1 out of 3 women are dying because of heart disease. So mas malaki pa rin po ang percentage na namamatay sa sakit sa puso. And one of our councils in the Philippine Heart Association is the Council on Women's Cardiovascular Health. And to talk more about the women's cardiovascular health, I'd like to introduce my partner here, Dr. Erlyn Demere, who is representing the women's cardiovascular health. Thank you, Dr. Erlyn. Before I say anything about the Council on Women's Health, questions for Dr. Nannette? Dok, yung pag-inom na ito, Coke Zero. Coke Zero po. Coke Zero. Okay. Ang Coke Zero po, wala naman siyang problem in terms of kung ayaw nyo tumaas yung sugar ninyo. Okay? So, pwede siyang inumin. Kaya lang, wala siyang added health benefits at all. Wala siyang added health benefits at all. Wala ka namang nutrients na makukuha from Coke Zero. One of the other problems also, sometimes it also contributes to the increase in weight. Bakit? Kasi, pag Coke Zero yung iniinom nila, and they've seen this in studies, if they're drinking the no sugar soft drinks, no artificial sugar, parang nagkakaroon sila ng go signal na kumain ng mas marami kasi wala namang sugar content yung iniinom nila. So, ang tendency, mas marami silang kinakain. No? Kaya, ang nakikita pong data all over the world is that if you're drinking the no sugar sodas, ang tendency, medyo nakaka-contribute din siya to the increase in weight. So that eventually, pwede rin tumaas ang sugar, not because of the soft drinks, but because of what you're eating. Because you're eating more. Kaya ang recommendation na lang, better na lang po na wag. Pero kung talagang hindi ka makatiis, gusto mo uminom ng soda, you can probably drink the zero sugar, although may mga questionable issues tayo, di ba, with possible relationship or association with cancer if you're taking a lot of the artificial sugar. Pero ito, no sugar talaga. No sugar talaga. Artificial sugar po kasi ang ginagamit niya. No sugar. Dapat kasi supposedly no sugar, di ba? Pero ito kasi, sugar replacement, hindi siya glucose. But the thing is, our brain doesn't recognize the artificial sugar. Ang nare-recognize po ng brain natin is the regular sugar. Kaya, minsan, kahit inom ka ng inom ng mga soda na artificial, parang feeling mo, hindi ka nasasatisfy. Kasi po, hindi siya nagre-register sa brain natin. Because it's not recognized. Mga kapokasinyos. Years, oh. What's yun? Sa edad ko po, 78. In my experience, ako wala ho akong itinangin pagkain. Lahat hanggang ngayon kinakain ko pa. Dahil ang katwiran ko, pagka alusog ka sa pagkain, at kapag katulad ng iba namamatay sa gutom, mahirap po yun. Ngayon, ang ko, may pangontra kagad ako. Diba, kumain ako ng medyo may kaunting taba. May pangontra na kagad akong kamotor. Ito kasi kaisipan ko o i-contrahin mo yan, pag inom ko sa high blood ko. Para sa akin kasi mas nangingibaw pa rin yung isip na hindi ako magkakasakit. Kasi sa edad ko pong ito ako, nagmamaneho pa ng Manila, Ilocos. I'm driving. Ang kalalawa ng aking mata, diretso. Ang aking kilos, diretso. Ang naging panuntunan ko, kasi tulad sa exercise. Ang pinaka-exercise ko kasi yung hagdanan. Ang bahay ko, 4 na grado, kaya baba akong 4 na beses, 5 beses, okay na sa akin yun. So kami, bilang mga mamahayan, ang nakakatakot po sa amin, yung magre-report kami ng tamang laganap, sa patayan, lalo't kilala ka, may kasanong pangamba. Yun po kung minsan nagmumukan yung puso mo ron, medyo kumikilos kasi sinulat mo yung totoo pinatet na kilala ka. Baka ang iisip mo, baka balikan ka nung isinulat mo, ikaw naman ang patayin. Yun po pinakamabigat sa isang may edad na sumusulat sa mga krimen. Dahil may nervous pag nervous kasi, pipilitin mo kung bumili naman talagang panlaban sa'yo. At tulad ko, may nakasiguradong pagdating ng oras, iniinom ko.
Sa amin po, ano po bang tama roon sa aking sinabi? Para naman nung sa edad ko ito, maragdagan yung, kasi ako po bilang bisya po, ang katwiraw kasi, nag-request ako sa itaas ng another 30 years. Yes. Kung gutay-gutay man ng Panginoon yun, nasa Panginoon na yan, basta kung nag-request ako ng 30, wala naman nung nagsasabing hindi ko pwede mag-request sa Panginoon eh. Mag-request ka, gawin mo tama. Basically po, sir, what we want to emphasize, wala naman po talagang bawal na pagkain eh. Wala naman pagkain na sasabihin natin, huwag kang kumain yan, huwag kang kumain yan. Basically, all food can be taken. It's just that, it has to be a healthy balance ng pagkain, di ba? So, meron po tayong tinatawag na food pyramid, di ba? Nandun po yung mga dapat nating kainin. Pero syempre, for carbohydrates, instead of concentrating na puro kanin, tinapay, cakes, at yung mga ganun ang kinakain mo, then you concentrate a bit more on grains, di ba? Pag kanin, medyo go a little bit on the brown rice, para po mas healthy siya. But primarily, when it comes to food, you can take anything, except that it has to be a healthy balance of what food you're taking. Now, if you are maintaining medications, diba? Yung nag-maintain po tayo ng gamot kasi may high blood tayo. Ang mga gamot po natin sa high blood has to be taken on a regular basis talaga. Hindi siya pwedeng kung kailan lang parang may naramdaman ka, saka mo siya iinumin. Kasi yung gamot po natin, hindi naman yan tumatagal ng 48 hours sa katawan natin. At saka ang high blood po, hindi yan nagwa-warning na, huy, darating ako ngayon. Hindi siya ganon. Bigla-bigla lang dumadating ang stroke. Kaya importante, mini-maintain natin siya. The same for cholesterol. If we are already taking medications for cholesterol, it has to be taken on a regular basis. Hindi yung kung kailan ka lang kumain ng mataba. No? Wala po room na hindi po siya yung parang pangsakit sa ulo na pagsakit ng ulo mo, inom ka lang ng gamot. Pag nagtitake ka for cholesterol so that you can actually maintain your cholesterol level in a good level, dapat on a regular basis, iniinom mo yung gamot mo. But at the same time, dapat kinokontrol mo yung fat content ng kinakain mo. Hindi siya dapat mataba all the time. Thank you. So, I think that's one of the things, but let me go back, no? We will introduce first with regard to the women's health, which is one of the main topics that we want to discuss for this morning. So, I bring the floor back to Dr. Erlyn Demere. Thank you, Dr. Nannette. Salamat. Yeah, I would also want to thank Reggie Carlos here for giving us this time. Kasi we really wanted time with you. Kasi this is Women's Cardiovascular Health Month. The Philippine Heart Association has been very active actually in promoting awareness sa heart health ng babae. Kaya we launched the Pusong Pinay slogan. No? Kasi karaniwan talaga, ang iisipin agad ay yung heart ng asawa, ng lalaki, heart ng pamilya. Pero yung women, akala nila okay lang. Di ba? Sa mga women talaga ganyan. Kami we can even be guilty of that. Kaya nakita ng mga nauna sa Heart Association na kailangan gumawa ng Council on Women's Cardiovascular Health. And in 2010, this was really proclaimed by GMA, President GMA, as the Women's Cardiovascular Health Month, Cardiovascular Health Month. So, ang advocacy ng Council is really to promote awareness na ang simptoma pala ng heart disease sa babae can be different sa lalaki. Okay? So, minsan hindi pinapansin. Very subtle signs na even just fatigue, even just a little palpitation, even just a little chest discomfort na binabaliwala ng women. So, I think that to empower women, kung sino nakikinig na women ngayon, is that you have to know that we are susceptible regardless of age. That we are all susceptible to heart disease. In that manner, we should also know that we should be aware of the preventive measures. Hindi lang applicable sa mga lalaki. Kasi karaniwan lalaki nga. Totoo naman, mas early, mas common sa lalaki ang heart attack. Pero ang babae, pag nagka-heart attack sila, mas matindi kaysa sa lalaki. Okay? Pag nagka-diabetes ang babae, mas matindi
ang effect sa heart. Pag nagsusmoke ang babae, mas matindi ang effect sa heart. So these are the things that we want to really promote, to let women know that they have to take care of their heart regardless of age. Some kasi pag nag-50 na, pag nag-65 na, saka na. And we hope that as we are able to let women aware that they are susceptible to heart disease and they should profile, they should look at their risk factors, kung meron ba sila, high risk ba sila, low risk, or moderate risk, ano ba. The fact na at risk sila, sana this will translate to a change in attitude. Na pwede silang maging prevention seeking. You have to seek to prevent. Okay? Pero kaya nga, part sa advocacy ng PHA is also to look at the motivators as well as the barriers in making women aware. Kaya that's the active role of the council. Right? Hindi lang nakarating ngayon si Dr. Cindy De Lara, who is the chairman of the Council on Women's Health, kaya I'm representing her. But anyway, yun nga, the motivators, ano yung motivators? Usually, women would want to say, okay, I'm motivated because I want to feel better. I want to live healthy. I want to live longer. Or I want to do this for my family. Or I don't want to take medicines, kung ganon. So, we try to look into what motivates women to maintain a healthy lifestyle. Okay? So women, you look into your own motivation. Ano yung pwede mong ma-motivate sa sarili mo that you would want to observe a healthy lifestyle? Ano yung barriers mo rin? Ang barriers kasi minsan ganito ang women eh. Saka na ako, uunahin ko asawa ko. We see that a lot in the clinics, no? Wives bringing their husbands, and then sometimes ang clinical eye namin parang mas sick ata yung wife. But when I ask the wife, can you have your checkup as well? Saka na, Dok, unahin ko si Mister. Okay? So that's one barrier. They take care of everyone in the family except themselves. Another barrier sometimes is, they say, time. Stressful jobs. Ganon, no? Actually, barrier din sa lalaki yan eh. But the women, especially because we are trained to multitask, we have a tendency to relegate health to the background. No? Saka na lang yung budget mo na para sa ganito, ibibigay mo na lang sa ganito. So you lessen your priority for your health. Now that's why the Philippine Heart Association, as was explained by Dr. Ray here, is trying to give you ways to maintain a healthy lifestyle without spending. You don't have to go to gyms, expensive wherever, you know. You can do it yourself. Okay? So hindi reason yung no money, no insurance, no whatever, okay? So women should look at themselves as priority din. Kasi women talaga, simptoma, iba din sa lalaki. And sometimes women are more prone to anxiety, depression, or mental stress. This can also affect heart health. Kaya minsan napapanic attacks yung women, no? Hindi lang binabaliwala lang. Kasi, ayan, ganyan siya eh. She's always anxious, she's always panicking. But remember, panic attacks can mimic a heart attack as well. So, for us to know whether it's a panic attack, it's a heart attack, syempre pag panic attack yan, mawawala lang yan. If it's a heart attack, it's really life-threatening. So the key is to know your risk, know what you are, you profile yourself. Ano bang risk ko? Naninigarilyo ba ako? May diabetes ba ako? May family history ba ako? May high blood ba ako? Hindi ba ako nag-exercise? So yun, titignan mo yung risk mo and try to reduce that risk. So, yun yung ano. And then, as for you to know, once you've seen your profile, you see a doctor. Okay? You have to consult a doctor for your health and partner with a doctor. So in general, PHA is partnering with a lot of people for this awareness. But individually, you can go to your, a safe doctor, you would say, a safe person who can partner with you to maintain your healthy lifestyle as a woman. So yun yung cry ng Council on Women's Cardiovascular Health for the month of March as an emphasis. But of course, this is a year-long advocacy campaign. Thank you. Alam ko sa hindi ka ng Panginoon, ang babae, na mas matibay ang puso. Di ba? Hindi po. Actually, pag tinignan mo nga, medyo mas fragile siya kasi mas maliit siya. So, kasi normally po, ang puso natin is about the size of our fist. So, kung gaano kalaki yung fist mo,
yan yung usual size ng puso mo, normally. Pero pag nagkakaproblema, the tendency, lumalaki siya ng lumalaki. Just to add to what Dr. Demere mentioned regarding knowing your symptoms, yung mga pagsakit ng dibdib, we actually are starting also with another advocacy, which is the angina awareness. No? Ito po yung para malaman natin yung sintomas ng angina. Pag sinabi kasi natin angina, ito yung pagsakit ng dibdib na dahil sa sakit sa puso, dahil nagbabara ang ugat mo. And we need to know how different is it from other forms of chest pain. And then at the same time, meron tayong heart attack awareness campaign, which is ituturo naman how to recognize na yung sakit ng dibdib mo actually ay malamang senyales na ng heart attack. So, what we want really is to empower people to recognize the symptoms ng sakit sa puso. Recognize it early. And at the same time, that's one of the reasons why we're partnering with a lot of people. We're partnering with the fitness coaches. Kasi kalimitan, mas marami po, they'd like to become healthy. They go to the fitness coaches, di ba? And then may mga nararamdaman sila ng konti. At least when the fitness coaches are more informed, sila mismo nakakapagsabi sila dun sa mga kliyente nila na ay mukhang kailangan po magpakonsulta kayo. Dahil kalimitan nga, they go to us a little bit late na. Mas may limita po pupunta sila sa iba. So paano po yung mga, sa ngayon po kasi ang daming mga gamot, lalo sa kababaihan, kasi ito po yung nangyari sa isang kaibigan kong department na ngayon po ay ka-opera ng kanyang pasa. Siya po ay nainganyo ng isang supplier ng mga gamot na iinumin niya araw-araw mawawala lahat ng kanyang sakit. Hanggang sa dumating, hanggang 2 taon na yatang kakain mo, nahinog yung kanyang cancer. At yung nga nasa operation at ngayon ay ka-opera lang, nasa kwan. Yung po bang mga gamot na yun na, kasi ang ganda po kasi ng kwan may mga brochure, kung paliwanag, kung talagang maganda. So napapaniwala ang karaniwan sa babae na inumin ito, wala kang problema. Kaya kahit na hindi mo na paalam sa asawa, importante, gagaling ka sa lahat ng, ang sabi ko kasi, ang gamot na ito, gagaling ka sa lahat ng uri ng sakit. These are supplements, no? We're talking about supplements. Baka makaiwanan ba yan? Usually, gano'n. Herbal supplements and all other types of supplements. Usually po kasi, marami po kasi dito sa mga nagpo-promote nito, no? They really make a lot of general claims na nakakagamot sa lahat ng klase ng sakit. Normally po kasi, if we talk about herbal, being Filipinos, we are also aware, may mga herbal medications talaga. May mga halaman po talaga na merong naitutulong. Ang current problem po natin, hindi natin alam kung gaano yung amount na kailangan mo para dun sa herbal na yon para maging okay. Pangalawa, hindi po natin alam sa karamihan ng herbal natin kung paano siya minemetabolize. Hindi natin alam kung paano siya lumalabas sa katawan. Sa ihi ba ito dumadaan? Sa kidney ba ito dumadaan? Sa atay ba ito dumadaan? Hindi po natin alam yan kasi hindi po siya naaaral. For that, iilan pa lamang po ang herbal na talagang na-study. And itong mga herbal na na-study na to are now available as medications. Like for example, lagundi, sambong, ginagamit na siya. But for the rest, sad to say, what usually happens, they look up different herbal properties, no, ng mga herbal medications. They make the concoctions, they make it into a tablet, and then they make the claim na ito ay nakakagaling sa lahat ng sakit. And then they spend a lot of money for marketing. So, mina-market siya. Diba? And then they get a lot of people to give testimonies na ito'y maganda sa ganito, maganda sa ganito. If you will notice, most advertisements po of these products, they would say, nagkonsulta sa doktor, binigyan ng gamot, at umiinom ng ganito, at ito'y nakatulong. So, less emphasis is given on the medication. Sinabi lang na nagkonsulta sa doktor, binigyan ng gamot, pero ina-attribute yung resolution of the symptoms not to the medication, but because uminom sila ng ganitong supplementation. And this becomes very dangerous. The other problem pa rin po, we have a lot of people, diabetic people, for example, na they start resorting to
products that are recommended by people, recommended by neighbors, recommended by anybody, no? And they start taking it and then they stop their medications. And in the end, they come back to us, sirang-sira ang bato. To the point na kailangan na silang i-dialysis. The thing is, we're not discounting the potential help of herbal. Posibleng meron. The problem lang, kailangan pa po siyang aralin. At kailangan nating malaman ano yung tamang dosage. Kaya sa kanino mo siya pwedeng ibigay. Yun po kasi yung difference ng gamot sa mga supplementation. Ang medication po, bago ilabas, no, yung mga gamot na iniinom nyo for high blood, for diabetes, for cholesterol, dumadaan po siya ng maraming taon ng pag-aaral. So bago po siya ilabas sa merkado, alam na natin ano yung effect ng gamot, alam na natin anong side effect, alam natin kung saan siya dadaan for metabolism, alam natin kung ano yung pwedeng mga adverse reactions dun sa medication na yon, alam natin kung kailan natin siya hindi na pwedeng ibigay. But for most supplements, we don't know because wala pong data. Question po. Yes. Actually, nahiling po ito sa akin ni Bishop. So, usapin daw po sa puso, madalas na scientific ang approach. Ngayon, gusto pong malaman ni Bishop, at gusto ko rin malaman, kung yun daw po bang larangan ng pag-ibig ay nakatutulong upang magkaroon ng malusog na puso ang isang tao. Yes, sir, kasi... kasi po... Pwede pong sumagot dito si Chairman Mike Abe, si President Lakay, si Dr. Demere, at saka po kayo, ma'am. So, sa larangan po kasi ng pag-ibig, ang stress po kasi, ang stress ay isang factor para lalo ma-aggravate ang sakit sa puso. So, when you are in love, kapag kayo po ay may pag-ibig, ang tendency, mas masigla ka, you're more encouraged to go for healthier lifestyle, di ba? And when you go for healthier lifestyle, mas marami kang happy hormones, mas helpful po siya sa puso. Siguro po, ibato natin kay Sir Mike, ano po ba ang sa tingin ninyo? Napag-ibig yan, ha? Then, ang important yan, isa lang ang inyong mamahalin. Yung iba, pwede naman makipag-relasyon kayo sa iba. Lahat, na-stress ka. Isa lang ang mahalin nyo yung asawa nyo, maligaya na kayo. Pag minsan, pati yung kapitbahay sinama mo, talagang may stress ang buong barangay. Hindi lang puso, sasakit sa'yo. Pero, tama din yun. And meron din kasi tinatawag namin ng broken heart syndrome. So aside from loving is, as Dr. Nannette said, of course it's gonna give you all the good hormones, the happy hormones. Sabi nga, happy heart, is good medicine. Pero kung hindi din magandang pagka-handle yung happy heart mo, yung love mo, meron din tayong tinatawag na broken heart syndrome. Any stress on the heart, grief, yung may namamatay in the family, or anything na hindi na-handle, may tinatawag kaming, it's a Japanese term, takotsubo. The heart just dilates. Papalya siya. It's a temporary failure of the heart muscle because of broken heart, because of love that did not, or nangaliwa, or what, So, yan ang other side of the loving part, yung takotsubo syndrome. Nangyayari yan talaga. But within lang, it's a temporary failure of the muscle. Talagang the heart muscle cannot pump anymore. Kung ang normal heart nagpa-pump ng, let's say, 55 to 70% of blood, yun, mga 40 na lang, 30 na lang, 10, wala. Talagang the condition is what we call heart failure. And to add also, kung, when you do the intimacy in a relationship, in a husband and wife relationship, you do it outside of the marital bed, you will be spending more energy, more meds, we call, metabolic equivalent. So, mas stressful sa heart yun. Okay? Yung isa pa, sigit ko lang, kasi yung stress na kasi, napakatindi ng stress natin, di ba? Yung traffic lang, na-stress na tayo. Yung taas ng mga bilihin, stress na tayo.
Yung mga anak niyo, graduating na ngayong next month, pero walang pang gastos, di ba? Stress tayo yan. So, yan, yun ba yung isa sa mga cause kung bakit mas maraming babae ang biktima nitong heart disease ba ito, kung anong tawag nila? Kasi nga, yung babae nagdadala ng lahat eh. Sa bahay, sa labas ng bahay, yung mga anak mo pag lumabas, yung nanay ang nai-stress dahil baka na-rape na o natukhang na or pag uwi, may kasama ng boyfriend, may anak, may buntis na, mga gano'n. So, ang lalaki, relax lang eh. Totoo yun, sir. The multitasking sa women, and then women being the one primarily responsible sa family, no? Yung well-being of the family. And this is also probably the reason, kaya yung sabi nga ni Dr. Demere kanina, yung mga babae, hindi sila ganun kaaga usually nagkakasakit. Pero, kasi in a way po, pagka bata ka pa, nasa reproductive age group ka, may protection kasi yung women hormones. Kaya hindi ganun kalimit. But, probably a factor of stress, a factor of family, a factor of lifestyle. Pag sila ang nagkasakit, medyo mas matindi siya. Mas matindi sila, medyo mas iba ang sintomas kaysa sa mga lalaki. Kaya nga po gusto natin maging aware tayo na hindi po totoong 100% protected ang women habang sila ay nanganganak pa. Hindi totoo yun. There is some protection that is afforded, but it is not 100%. So, kailangan aware tayo. Isingit ko lang, meron kasi tayong universal healthcare, ano? Parang ang taas ng expectation natin lahat na parang, parang hindi na tayo bawal magkasakit, parang ngayon failure ka na magkasakit dahil meron tayong batas. Pero ang labo nun eh, hindi, alam mo sa Amerika, hindi naman naging successful yan eh. Nakita mo yung Obamacare, pagpasok ng Trump administration in abolish, wala silang pera. Kasi dito sa atin, meron tayo universal healthcare, pero wala rin ang pera natin eh. 200 billion na isa na budget. Pero ngayon, 100 billion pa lang na ipoproduce nila. Eh sa dami ng Pilipino may sakit. Ngayon, pinag-uusapan kasi yung IRR. Dapat kasi kayo, dapat masama kayo dun sa paggawa ng IRR. Para at least masama yung mag-test sa heart ng ating mga kababayan. Kasi ngayon, ang kayo ay pinupos na yung mga simpleng sakit lang eh. Ang pwedeng allow dun sa batas. So, masakit yun. May stress tayo dun kasi ang expectation ng taong bayan, lahat ng sakit pwede. Hindi eh. Kaya sana isingit niyo itong tungkol sa heart kasi napakalaki malaki kasi ang gastos ng check-up, laboratory, something, alam mo naman, sa pribadong sektor, hindi ba doktora? Totoo po, sir. Kasi pag tinignan po natin yung universal healthcare, medyo more on general check-up pa lang talaga siya for the family. The good thing is, universal na siya, no? In the sense na lahat, all-inclusive of Filipinos. The problem is, yung extent ng coverage. Yun ang medyo problema doon. Limited po kasi siya. Pangalawa, sa amin naman po, on our part, we are continuously working with the PhilHealth para po sa coverage ng mga cardiovascular examinations and procedures. Ngayon po kasi, like for example, pag ikaw na-confined, inatake ka sa puso, tapos kailangan pabukahin yung ugat mo, yung angioplasty na tinatawag. The actual cost po of an angioplasty, kung isang ugat lang ang pag-uusapan natin, on the average is about 300,000 pesos. But how much is the PhilHealth coverage for angioplasty? Currently, it's only about 40,000 pesos. So pag nakita po ninyo, ang laki ng discrepancy. 40,000 ang coverage, pero 300,000 yung actual cost. Diba? So, ito po, continuously, we are trying to work with the PhilHealth to make healthcare, particularly heart care, more available to Filipinos. The other thing po that we are trying to push for is yung availability of thrombolysis. Ano po yung thrombolysis? Ito po yung kapag inatake ka sa puso, may isang klase pong atake sa puso na meron kang pwedeng ibigay na gamot, na kapag ibinigay mo tong gamot na to, pwede niyang tunawin yung nagbara. But the thing is, this is not available for all. Mahal siya. Mahal yung gamot na yon. Kaya marami po hindi nakaka-avail of this medication. And right now, we are really working with the PhilHealth to try to make this universally available in all hospitals.
So tuloy-tuloy po yung pagtatrabaho. That's why we are actually partnering with government agencies, we are partnering with media, we are partnering with fitness friends, we are partnering with anyone who can help us out in the advocacy. And we implore you, our friends from media, to help us out in spreading the awareness para po sa ating mga kababayan. Okay. Sige. Si Atty. may tanong daw. Attorney. I heard you say that different exercises, and I wrote it here: 1 hour exercise per day, 10,000 steps a day, and use of stairs instead of elevator, walking, 150 minutes per week, etc. Now, I'm just curious, would you consider sex as a form of exercise? Yes po. Is it good for the heart? Because you spend energy also. So it's also a form of Because we exercise. failed to mention this among the steps, among the exercises. That's why I thought that sex involves physical exertion, just like any other Yes, sir. exercise. It is. Pero gaya po nung sinabi ni Dr. Alvin kanina, depende din po if you are having intimacy with a real partner or with an illicit partner. Kasi po, pagka po medyo illicit yung partner, mas malaki po yung energy expenditure doon dahil may kasamang kaba. Baka mahuli. Ganun po yun. If you are doing it in public. Yeah. Pero mahirap din po pag sinusundan kayo, di ba? Okay, thank you for the clarification, Dr. Compared to a regular partner. So, any of the thing, what we want to emphasize po, any activity can really contribute to exercise. So, hindi na po totoo yung kailangan tumatakbo ka lang or kailangan talagang nasa gym ka at nag-ehersisyo ka para masabing exercise siya. So, pwede po siyang sama-sama. Kung kaya mo 10,000 steps per day, well and good. Kung hindi mo kaya ang 10,000 steps per day, you can do combinations. So pwede nyo pong gawin yung exercises na sinasabi ko, the Fit Heart Minute exercises. Habang nasa opisina kayo, pasingit-singit lang yan, di ba? Then you can do walking as much as possible. Instead na mag-park kayo o magpababa kayo sa driver, pwede kayo mag-park sa medyo malayo para lumakad kayo going to the office. Or gumamit ng hagdan, kung 1 to 2 flights lang naman to, 1 to 2 floors lang naman yung pupuntahan natin sa office, pwedeng hagdanin na lang natin kesa mag-elevator pa tayo. So all of these minor activities, no, pwede nyo pong mabilang yan as a form of exercise. And ang target naman po natin in a week, around 150 minutes. So if you are doing in a day, mas less ang sitting mo, mas marami kang walking, and then you do other activities, a little squats, or a little push-up here, or a little jumping jack, or side jack lang, no? Hindi ka naman kailangan tumalon, pwede po siya. Tama pala, Doktor, may sinito na sandali kasi everyday yan kasi ang ginagawa ko sa office. Yung building namin, yung karamatasan, 8th floor yan yun. Pero yung studio namin hanggang 4th floor. Everyday hindi ako gumagamit ng elevator. Yes, sir. Yung captain daw doon, nagtataka nga sila, meron pa doon operator or boy. Sabi niya, sir, sa kanya na, pero hindi niya alam, hindi ako nag-elevator talaga. Totoo po. Everyday yung morning, basta. It's cardio exercise, especially, no, when you're doing the Pero konti lang yun. Ilang steps yun, 4 floor. Opo. Kasi actually, depende po yan. Pag sinabi po kasi natin 10,000 steps, this is basically walking. So this is moderate activity, di ba? So kung mas vigorous yung exercise mo, between walking and climbing the stairs, mas malaki po yung energy expenditure ng climbing the stairs kesa sa nagwo-walk ka on flat ground. So mas mabigat siya ng konti. If you do jumping jacks, mas mabigat po siya kesa sa walking. So it need not really be total 10,000 steps. It can be a combination. May walking, may climbing the stairs, may konting squats, may konting push-ups kung kaya mo. Meron kang
ano tawag ito, pwedeng standing crutches, yung kung nakatayo ka lang, gumaganon ka, parang crunches na po yan, no? This can be a form of exercise. So, yun nga sabi namin, hindi siya kailangan maging napakabigat. Okay, last question siguro. Last question. Kay Doktora, related po sa... Naisip ko tuloy, Doktora, bago tanong ni Camilo. Ano kaya itsura ng puso ni Dr. Loy? Dalawa yung nag-ukot. Raise natin yung dalawa. Dr. Loy, eres doon sana. Ano itsura ng puso niya? Raise natin yung dalawa. Kaya mahaba po yung Doktora, related po sa tanong ni attorney. Itong mga kalalakihan kasi, pag tumatanda na, gusto pa nilang i-maintain yung kanilang power. Ito narinig na natin ang advice in the past tungkol sa Viagra. Pwede bang marinig ulit sa inyo yung inyong advice tungkol dito? Para lumakas. Ito bang paggamit ng Viagra delikado o talagang ano? Para scoring. Generally po, if you're taking Viagra, you have to be careful kung may mga heart medication ka. Kasi pwede po kasi magkaroon siya ng interaction, yung Viagra with the heart medication. So sometimes, it can cause a heart attack. So, kaya po, ang payo po namin dito, kung ikaw ay medyo parang kailangan mo lang gumamit ng substance na to, especially kung meron kang mga existing problems, or kahit wala kang existing problems, it would be best na kumonsulta po muna sa doktor para malaman kung safe ba na gamitin. Or kung, let's say, meron kang maintenance drug, kailan siya pwedeng gamitin. At gaano kalaki. Walang kagandahan pagka gumamit ka ng Viagra at dapat tinamaan. Ang kagandahan yan, ang magiging nakalagay sa yung lapid na SLN sa ligaya na matay. Yun lang. Okay. Kasi so maybe the take-home point talaga is moderation in everything. Yes. You know, kasi sometimes we get demotivated when there's just too much confusion about what to do. Anong exercise dapat, ilang oras, saan, anong kakainin. So sometimes you get lost in that and you say, ayoko na nga. Okay, so that becomes, instead of a motivator for us to do good, for a healthy lifestyle, it demotivates us because of the confusion. And media can also cause the confusion as well. That's why we're trying to keep telling people what the Philippine Heart Association really wants to advocate. Kasi maraming advocates about healthy lifestyle. There's a lot. And to supplement all your questions, hindi lahat ng good is good, right? Exercise is good, but if you don't risk profile yourself and you subject yourself to exercises that is not appropriate for you, then that's not good, right? In the food, of course, as sabi ni Dr. Ray, hindi naman talaga na may bawal lahat yan, no? But in moderation, and you have to see how your system accepts it. If you're really the kind na pag kumain lang ng konting beans ay tumataas na ang uric, why will you force it, no? Or pag kumakain ng konting ganito, your sugar goes up. So it's actually really moderation in all things and knowing yourself. If you cannot know yourself on your own, the medical side of you, that's why you need advice, no, from a doctor. So in general, we're trying to give you what we think are important for us, for the Filipinos to know, to maintain a healthy lifestyle. But you need a constant partnership as well with the doctor so that you can really profile yourself and see how to take care of your body. It's just like a car. You know the power of that car, you know how long it can run, you know how much gasoline it can take. So, ganun din ang ating katawan. We have to know our system, know the things you put into your system and how that works in your system, and then, just maintain moderation in all things. And then, just the last thing for women's health. Ang babae talaga, I want women to know, is iba yung atin, kasi yung mga maliliit na ugat minsan ang natatamaan. Compared to lalaki na yung malalaking ugat, kaya parang very obvious yung symptoms nila. So women, please, you have to profile yourselves, you have to know yourselves, and you don't say that you are not susceptible.
because that's ignorance. Now, kung walang awareness doon, we don't get to do something proactive for our health. So know that women are susceptible to heart disease, and heart disease is preventable. Well, last year, mula kay Dr. Ray, I think that's really what we want to emphasize. Ang sakit sa puso po, dadating at dadating talaga yan. It's just a question of when. When will it come? But the thing is, pwede po siyang ma-prevent na dumating ng maaga. And how can you prevent it? It is basically through your lifestyle. Kung ikaw man ay nanggaling sa lahi ng mga inaatake sa puso, di ba, na nagkakaroon ng bara ng maaga, kung kaalagaan mo yung lifestyle mo, this can be prevented from coming in early. Of course, it's a different story when we're talking about yung mga genetic causes ng let's say, bangungot, di ba? These are different abnormalities na talagang bata ang tinatamaan nito o yung mga familial hypercholesterolemia, ito po talaga mga bata ang tinatamaan nito. Pero if we're talking about the usual cause ng pagkamatay ng Filipino, which is heart attack, for the greater majority of people, this can be prevented from coming in early. And the way to do it is doing your healthy lifestyle. Yun po yung importante. Well, ma'am, thank you. Thank you. Thank you very much. At hopefully, pasyal rin ngayon para mukhang marami pang tanong ang ating mga samahan sa media. Konti lang yung mga dali ko. Take two tayo with our guests from the Philippine Heart Association. Ma'am, salamat. At pwede tayo pumasok sa kaluang hahanin na ating mga guests ngayong umaga. Si Atty. Miano at si Ma'am Max Dahil. Okay. Ma'am, tingnan kayo ma'am. Bakit kayo? Okay. Picture tayo. Sige ma'am. Picture muna. Okay ma'am. Medyo muna. Muna. Okay. Now, the resurgence of Jueteng in Pangasinan is becoming more problematical each day. And each day of Jueteng, as I said, it means losses to PCSO and also to the authorized agencies to conduct this small town lottery STL. Several days ago, we filed several cases against the mayor of San Carlos City, also the brother, who is also incidentally the vice mayor of San Carlos City, as well as several policemen, and also the mayor of San Fabian in Pangasinan. We are constrained to resort to this filing of cases because we have been helpless. We have been asking assistance from the police, from the other law enforcement agencies, and we are not fortunate enough to get their assistance. And the only resort, the only thing that is left for us to do is to invoke the help and assistance of media. And I hope that through media, we will be able to awaken those who were sleeping in their jobs. And PCSO had been doing its best to really prevent this Jueteng or bukis in the province of Pangasinan. But the problem is that there seems to be no positive response from local officials and our law enforcement agencies. May nakontin detalye na yan, attorney. Papatiin muna natin si Ma'am Max Dahil, ng 2nd District ng Palawan. Ma'am Max, good morning at pakilala niyo muna ng sarili. Magandang umaga po sa inyong lahat.
At syempre nagpapasalamat ako sa Liga ng Mga Brodkaster sa Pilipinas at syempre lahat ng mga medyang naririto po ngayon. Ako si Magnolia de Leon San Jose, mula sa pangalawang distrito ng Palawan, tumatakbo po bilang kongresista. Yun lang po, sir. Anong meron ang Mags de Leon kumpara sa iba, ma'am, na katugaling nyo sa inyong distrito sa Palawan? Ang aking katunggali po ay isang abogado. Meron lang po ako ay iniwan ko ang puso ko sa Palawan. Yun lang po. Napag-usapan ng puso kaya yan yung sinagot ko. Hindi po. Ako ay isang governess ng tribes ng Palawan. At ako rin po ay naatasan bilang chairman ng DILG sa Palawan. Yun po. Mamaya na konti yung mga katanungan. Tanong ko ka Atty. Miano. Atty. Miano, speaking of Pangasinan, di ba ang Pangasinan ang sinasabi na Jueteng King dyan ay mismong mga Espino? Una si dating Horseman Amado, Espino, na dating Colonel, di ba? At ang kanyang anak ngayon ay yung anak niya ang tawag sa kanya ay Pogi. Governor ng Pangasinan, at siya yung sinasabing hari ng Jueteng sa Pangasinan. Di ba kayo medyo natatakot at matintig tumambira mga ganyan, Atty.? Una, that is a little dangerous question. You know. I have no personal knowledge actually whether or not they are the king or what. But that seems to be the prevailing allegation among our province mates. But I'm not in a position to affirm or deny that. But what I can say is that that is prevalent. That is prevalent in Pangasinan. They only say, and be that as it may, our local officials should also, from the governor down, the mayor should also look into this problem of Jueteng. Jueteng had already been legalized, and PCSO appointed agencies like what we call the authorized agency of PCSO, who will manage the STL. So we have the small town lottery. Now, in our case, the Speed Game Incorporated has a fixed monthly obligation to PCSO. We are supposed to remit 54 million a month. But how could we now meet our obligation to pay that much to PCSO if bookies and Jueteng proliferate unabated? So we're helpless, really. We're at the mercy of law enforcement agencies. If they don't want to move, sorry for you. That's the reason why when we have done everything, or we have exhausted all our, practically all the means, legal means, the only means left is media. That's the reason why I am here to more or less articulate on this problem. So that's why I'm asking, and I'm praying to General Albayalde to do something about this. And also the President to implement Executive Order number 13. Mukhang binabali, wala nang nakikinig, wala nang nakikita. That is our problem. So we will keep on doing our best. We have been filing cases in court. Just 2 days ago, I was in Quezon City attending to a case involving this Jueteng, and we still intend to do more. Probably effect a citizen's arrest if law enforcement agencies refuse to
to perform their duties under the law. Okay. What's yours? June, come on. Sorry, sinambog nyo naman nyo sa Dahil yung problema sa Jueteng. Yes, according to Major Ferdinand of PCSO, they are now coordinating with the ILG, and they are just awaiting certain report from Major Ferdinand, and probably very soon, probably in a week or two, there might be some results already. Gumawa na sila ng final report. Yes. And recent. Okay. Kayo po ba abogado ng operator ng state o Counsel? STL po, abogado po ako ng STL ko. Kaya naghihingalo na. Naghihingalo na. Yes, we're about to close already. If we cannot stop this, Jueteng and bookies, as they say, because only the law enforcement agencies could really stamp. Sa pag-isa lang po, maraming waiting road yan. Yes. Mga waiting road yan, nakarating ka sa DST. Personally, I don't know, but I suppose PCSO has knowledge about these things because Major Ferdinand personally investigated and went to the areas where Jueteng is being conducted, and they warned them. They were caught red-handed. They were caught red-handed, and I think cases are now being filed against this Jueteng. Yes, Attorney, yung client ninyo, kailan ba nagkakuha ng prangkisa sa PCSO? Bago lang? Matagal na? No, we started in January of 2017. 2017. Yes. So nauna si Espino sa inyo? Yes, I believe so. 17 or 18, early part of, yes, 1 year ago. 1 year ago only. So ano po ang reaksyon ng mga Espino tungkol sa pag-report ninyo sa DILG at saka sa PCSO? I have no personal knowledge, but I heard only that they don't like it. I mean, they don't like it. I just don't know. For purposes of competition, di ba kayo nag-iisip din na magkaroon din ng waiting? No, because it has been what? Illegal. Oh yes. Yeah, illegal. This is illegal. That's why we already have the STL. Why do we have to engage in another form of gambling, wherein we are already exposing ourselves to criminal prosecution? It has been reported that the waiting lords are using this franchise given by the PCSO to avoid arrest. What is your recommendation along this line? It appears that it is not effective. It appears that they can still evade prosecution from the law. This is one of the schemes resorted to by this waiting lords. They also pretend to be STL. Yes. STL operator, and they also have in their place ID. An ID also. It would seem that they are STL representatives or employees, which is not. That's the reason why we invited or pleaded to PCSO to conduct an investigation. And it was found out that indeed these people are engaged in illegal gambling, waiting. Do you realize now that they are untouchable? I heard that they are. But nonetheless, it is my duty to expose this anomaly. Yes, sir. Whatever be the dangers, well, sabi nga nila, bahala na. The only consolation is that I am doing what I believe is right.
And have you heard that Jueteng money is being used in this election campaign in Pangasinan? Yes. I heard. So how much now is the payment per vote in Pangasinan from the Jueteng Lord? Well, we do not know. What I can say is that our collection has dropped Tremendously. Yeah. So we are losing 60% of our expected income from that. So we are only gaining about 40%. That's why we are in the quandary. How are we going to meet our monthly obligations of PCSO? One of the most vocal critic of the management of PCSO is Director Sandra Cam herself. Yes. Have you come to her office to ask assistance? No, not yet. I don't know with respect to the other officers of speaking. But Utol, speaking of Sandra Cam, nung umusok itong story nito, pinatawag ko si Sandra Cam sa radyo. Sabi niya ayaw niya muna mag-comment sa ngayon. Ayaw pa? Ayaw niya muna mag-comment sa ngayon. Si Sandra Cam. Baka inayos na yung panutan. Ayos na yan. Okay. Si Max, tanongin niyo naman. Si Max, pwede yun, nagkukwentro. Wala pa lang Jueteng sa Palawan. May STL. Pero mukhang may na STL. Kaya sabi ni Mami, hindi na nag-review. Kaya open ng STL sa Palawan. Baka gusto nyo. Anyway, ma'am, kwento mo nga. Ako sa STL, sa Palawan. Okay. Kasi galing po ako sa GAP office last week. Napag-usapan namin ng STL sa Palawan. So, hindi na nag-renew yung owner or yung operator ng STL sa Palawan. Kaya sabi sa akin ng commissioner ng GAP, maghanap ako kung sino yung gustong maging operator ng Palawan. So, open sa amin. By the way, ang sabi ni Max, ang owner ng STL, yung komandador. Si Alvarez, ang owner ng STL sa Palawan. Anyway, ma'am, anong binabalak mong mga programa para sa distrito mo? Okay. Ang programa, syempre pa unang-unang livelihood, trabaho para sa distrito ko. Sa distrito 2 kasi kulang na kulang po ang hanap buhay. So magbibigay ako talaga ng mga pangkabuhayan para sa distrito 2. At syempre yung sa edukasyon at saka sa senior citizen, yan ang gusto-gusto kong matulungan. Yun po. Tsaka syempre yung mga infra namin ngayon, alam naman natin kahit saang lugar, yung buo sinisira. So siguro, tatapusin ko kung sakasakali pong mahalal tayo doon, ipagpapatuloy ko ng maayos kung ano yung mga dapat gawin sa aming distrito. Isang issue niyan sa Palawan, may proposal sila na gawing Palawan del Norte, Palawan del Sur. Well, ikaw gusto mo maging congressman, ano bang district yun? So anong position mo dyan? Susuporta ka ba doon o ayaw mo nung mahiwalay yung mahati yung 2 o 3 yung dalawigan ng Palawan? Ako po para sa akin ang stand ko po dito, hindi ako sang-ayon sa paghahati ng Palawan. Napakalaki pong magiging problema pagka hinati nila ang Palawan. Unang-una, hindi pa handa ang taong bayan. Pangalawa, pag hinati po yan, hindi makikinabang ang mga Palawenyo. Ang makikinabang dito, ano ba ang backdoor sa amin? Malaysia. So, ibang bansa ang makikinabang, pati China. So, alam naman po natin na hindi naman tanga ang taong bayan para payagan yan. Magkakaroon ng plebisito sa susunod na taon, pero sana po ang aming stand dito ay hindi ituloy. Dahil maraming maapektuhan lalo na mga taong bayan sa Palawan. Yun lang po. Kaya ko na itanong yan kasi gusto mo maging congressman. Sa congressman di-discuss yan hindi naman sa Kapitolyo o sa probinsya. Gagawa ng batas para paghati-hati. Isa pa, ang Palawan ay isa sa mga malapit sa Spratly Island. Nandiyan yung mga magagandang isla natin na inaagaw na sa atin ng China. Kayo yung talagang biktima dyan. Kayong nandyan, no?
kahapon o 2 days ago, nag-report yung mayor na yung mangingisdang kababayan natin sa Pag-asa, pinagbawalan ng mga Chinese vessel, di ba? So, ano ba talaga ang totoong kalagayan ng mga taga-Palawan? Kayo ba talaga nakaharas dyan? O pinagtatakpan lang ng Malacanang ang totoong nangyayari dyan? Ang kalayaan po, ito yung malapit sa Spratly Islands. Ang totoong nangyayari po dito, pinayagan po ng gobyerno ng ating presidente na makialam ang China dun sa isla na yun. Parang meron silang naging agreement, pero hindi po namin alam kung ano yung agreement na yan. Kaya ang sinabi niyo po pinagtatakpan, malamang po pinagtatakpan dahil may pinag-usapan naman po dyan. Pero ang nakakawawa po dito, yung sinasabi natin mga mangingisda. Pero nasa teritoryo pa naman po ng Pilipinas yung pinupuntahan ng mga mangingisda. At saka, nung nakaraan din po, di ba, may nagdadisgrasya sa Palawan yung mga bumabiyahe. Yun nga po, kasi hindi po siya parang nababantayang maigi ngayon ng mga Coast Guard doon. Dahil ang namumuno na ngayon doon parang China. Yun po yung sa pagkakaalam namin. Bakit hindi nag-organize ang mga taga-Palawan na pumosisyon kayo kung ano talagang gusto niyo dyan? Kasi kayo nga yung victim kayo yung nandyan sa area, pero wala kaming naririnig ng mga taga rito sa Manila. Kasi ako naniniwala na yung local government o yung local residents dyan sa mga area yan, kayo yung mag-post kung anong gusto nyo. Huwag nyo i-aasa sa national government dahil ibon ko yan Meron kayong karapatan doon dahil kayo yung biktima Kasi pagka sabihin, hintayin nyo kung anong gagawin ng Department of Foreign Affairs, ng Department of National Defense, national government yan Parang tatanggapin na lang nyo kung anong desisyon ng national government. Hindi ba dapat inilalaban ng mga taga-Palawan kung ano ang gusto nyo makakabuti sa inyong buhay? Ganito lamang po yan. Ang mga tao po gustong lumaban. Pero kung ang nangyayari po, kung ang aming local government doon ay sinasang-ayunan kung ano man po ang gustong mangyari nung nasa itaas, wala pong nagagawa ang mga tao. Magreklamo man po na magreklamo ang mga tao, kung hindi naman po pinapayagan na nasa taas, wala po silang magagawa. Kaya nga po ngayon, ang gusto sa Palawan ay ang isang pagbabago. Kaya yun po ang sinusulong namin ngayon, lahat ng mga gusto sana ng taong bayan na makaupo ay mga bagong politiko para lahat po ng problema ay masolusyonan. Pero alam ko naman po, kahit papano, pinapakinggan pa rin at unti-unting inaayos ng mga nakaposisyon sa Palawan. Kaya po sinaitanong yun, well, hindi naman yung kailangan gusto nyo mangyari. Ang importante lang yung tinig nyo, yung side nyo, madinig. Kasi katulad ng mayor na binabanggit doon sa Pag-asa, yun ang mayor nagsabi na hinaras yung kanyang mga mamamayan. Hindi pinayagan, tinaboy sila ng Chinese vessel. Ayun, karapatan na ng mayor Pero ngayon, pagdating sa Malacanang, itingnan namin kung totoo yan. Di ba sama ng dati? Parang yung mayor, kumplenan na. Dahil sa kapakanan ng kanyang mga mamamayan. Katapos sasabihin ng spokesman, double check natin kung totoo. Parang hindi naniniwala. So bakit gano'n? Kaya ang punto ko rito, yung dapat solid yung mga taga-Palawan. Kung gusto mo maging congresswoman, ikaw yung mag-lead dyan, na ipanindigan nyo yung inyong karapatan dyan. Di ba? Hindi naman sa gusto nyo ilaban, kayo masusunod. At least nadidinig yung side nyo. Tama po. Kaya kailangan talagang magkaroon ng isang boses para sa lahat ng magiging kapakanan ng taong bayan sa Palawan. Yun naman po. Ay, si Jonah. Ang tanong ko po kay Ma'am Mags. Nabanggit ninyo na kayo ay governess ng isang indigenous community. Ano pong indigenous community yun? Ito po yung Maharlika sa bayan ng Quezon, Palawan. Maharlika tribes po. Maharlika tribes. Kaya ko po naitanong ma'am yan, isa po sa kulang na kulang sa pagtingin ay ito pong mga indigenous community. Marami pong usapin ang pinag-usapan, mga problema sa territorial disputes. Pero itong mga indigenous community, either na itaboy sila sa lalong sa bundok o dito sa kapatagan na lalong walang kabuhayan. Ano po ang inyong programa para sa mga indigenous community? Dahil yan po ang isa sa mga usapin na hindi naukulan ng pansin. Ganito po, sa amin po, sa Region 4B, yung hawak ko pong mga nitibo, inayos ko po ang programa doon. Kaya po ang nangyayari sa amin, may koordinasyon sa national board namin sa Federal Tribes of the Philippines. Kami po ay naglagay sa kanila
ng mga tamang proyekto. So hanggang ngayon po, nung nagsimula ako bilang governess ng tribo, ng indigenous people, ang ginawa ko po, inayos ko sila talaga. Binigyan ko po ng isang komunidad doon na talagang sama-sama sila, may trabaho, may ginagawa, at saka po, kasi sa lugar ko po, sa South Part, nandun halos lahat ang tribo, ang nitibo. Doon po sa South Part, andun ang mga minahan. So kinausap ko po lahat ng minahan na suportahan ang mga nitibo. Dahil kung tutuusin ang mga lupain na ginagamit ng minahan, ay sa mga nitibo yan. Sa mga katutubo. Kaya po ang ginawa ko, humingi ako ng tulong sa mga may-ari ng minahan para suportahan yung aming proyekto at syempre suportahan kung sino man po yung mga nitibong nagmamay-ari ng lupa, bigyan nila ng royalty fee para dun sa paggamit ng lupa. So, naisiayos namin lahat. Ngayon po yung usapin ng mga iba't ibang tribo, kasi meron po tayong 180 tribes sa buong Pilipinas. Alam ko po ang mga ibang tribo, hindi po sila nasa sa ayos. Kaya magkakaroon po ng summit ang buong tribo, ang buong federal ng tribes para pag-usapan po lahat ng mga usaping national. Yun po yung pinaghahandaan namin lahat. Yun lamang po. Salamat. Dagdag lang po sa tanong ko. Tungkol po sa usapin sa mga ancestral domain, kung saan itong ating mga indigenous community ang siya pong kasali, ay pansin po na kulang sila sa pagtingin. Katulad nga po dito sa atin sa Pilipinas, mas masasabi pa natin kung ano-ano ang mga estado ng Amerika kaysa kung ano-ano itong indigenous community ng Pilipinas. Wala pa po siguro sa 10 yung masasabi natin. Pero sabi nyo nga, 180 lahat yan. Pero on record, 110 po yung nire-recognize sa mga propaganda, especially sa national concern. Federal. Opo. Sana po yung propaganda. Ganito po kasi ang issue dyan Ginagamit itong mga natives pagdating po sa kampanya o sa mga disasters, mga calamity, pero yung kanilang mga pangailangan maliit lang at oras na masatisfy na, hindi na naaalagaan sila ng lubos. Kayo po, may pagkakataon na kung sakaling kayo mahalal, sana po magkaroon ng malaking tinig ang ating mga ancestral yan po aking tanong. Yung sa ancestral domain po, meron po tayong ipralog. Yan po yung isinulong noong 1997 at nilagdaan ni Presidente Ramos. Doon sa ipralog po, yung batas na yon, lahat ng pribilehiyo para sa mga nitibo, nandun po. So yung mga ancestral domain na yan, nakasaad po doon na kailangang makinabang talaga ang mga nitibo. So sa buong Pilipinas, basta nitibo ka, ang lupa na yan, may pag-aari mo lahat yan, so kailangan pong bigyan kayo ng sapat. Kung ginamit man yan ng gobyerno, ginamit man ng pribadong kumpanya, kailangan pong makinabang ang nitibo dyan. So doon po sa sinasabi ninyo, ginagamit na yung eleksyon. Kasi po, sa totoo lang, ang tribes po, ang Federal Tribes of the Philippines, parang iglesia po yan, parang INC. Na pag sinabi ng nakakataas na ito ang dadalhin natin, high-tech na po ngayon, marunong nang magsulat ang mga nitibo, marunong na bumasa, marunong na mag-cellphone. So pag sinabi niya ng iboboto natin, iboboto nila yan. Ganon din po, meron silang pagkakaisa. Pag sinabihan sila, kailangan nilang sundin yun. Ganon na po ngayon, kaya yun po yung sinasabi ninyo. Yung sinasabi naman po natin na pagdating dito sa Pilipinas, hindi nakikinabang ang mga nitibo. Una po, sa totoo lang po, ang mga nitibo, sila ang pinakamayaman dito sa atin. Sa ibang bansa po, baliktad lang ang thinking ng mga tao. Sa ibang bansa po, United Nations, kung sino pa po yung mga tribo na kilala doon, sila ang nagdo-donate sa iba't ibang tao o iba't ibang organisasyon. So baliktad po sa atin. Dito, pag sinabing tribo ka, nitibo ka, mahirap ka. Pero pag sa things po sa ibang bansa, pag sinabing tribo ka, nitibo ka, mahirap ka.
mayaman ka. Baliktad po sa atin. Kaya sa totoo lang po, Ganun sana mangyari. marami pong dapat makuhang pribilehiyo ang mga nitibo. Unang-una, ang United Nations, lagi po silang nagbibigay ng tulong sa gobyerno ng Pilipinas para makarating sa mga nitibo. Pinaparaan po yan sa National Commission on Indigenous People, pero bakit hindi nakakarating? Alam na po natin kung bakit saan napupunta. Kaya dapat po yan ang maayos natin ngayon. Kaya kami po pinipilit namin na maayos ang mga nitibo sa pamamagitan ng NCIP. Yun lang po. Salamat. Salamat po. Salamat. Ano po ba ang nasasakupan niyong bayan sa Palawan? Sa pangalawang distrito po ako, South Park, mula po Nara hanggang Balabac. Nara, Batarasa, Nara, Quezon, Rizal, Marcos, Española, Brooks Point, Batarasa, Balabac. Oh, nakarating po ako dyan. Isang malaking mina dyan, yung kay Kuan. Mr. Manny Zamora. Yes, nickel mining. Asia Mining, Nickel Asia Mining Oh. Corporation. Sa inyo po bang pamilya, bilang isa sa mga political leader, kilala dyan sa lugar na yan? Sa Palawan po, sa totoo lang po, hindi po ako taga Palawan. Ayan, sinabi ko yung totoo. Kaya kanina ang sinabi ko, meron lamang po akong iniwan sa Palawan. Ang puso ko nasa Palawan na. Ako po ay tubong taga Marikina, pero nagkaroon po ako ng maraming experience sa Palawan, nagkaroon ng negosyo, doon na po ako nag-base, doon na nagbahay. Kaya doon na po, nailab ako sa Palawan, kaya doon ako tumakbo. Baka nabiktima kayo ng balik-balik? Kambak-kambak. Kambak-kambak ko. That was 13 years ago po, nabiktima ka na ng kambak, yung balik-balik. Oo, balik-balik. Totoo yan. Kanto. Totoo po yan. So, napag-isa nyo na ang buong mga katribuhan sa southern part? Napag-isa ko na po ang north and south. Pero syempre, mas sinutukan ko po yung south dahil nandun po yung malaking bahagi ng nitibo sa South Park. Kasi ako po, nakapunta ako sa Coron, Palawan. May isla doon, kontrolado ng mga tribo. Tama po yan. Anong tribo yun? Kuyunin o ano? Taot Bato po, tsaka Kuyunin. Kuyunin, ano? Kuyunin. Talagang yung islang... Sa kanila po yung isla na yan. Oh, pati talagang yung... makikipaglaban sila ng patayan, hindi nila ibibigay. Napakagandang lugar, napakagandang lugar. Maganda po. Kaya yung sinasabi ko po na mga nitibo, sila talaga yung maraming resources. Sabi nila, pagka pupunta ka ng Coron, hindi na kompleto ang pupunta mo ng Coron, pag hindi ka makatim na kuyunin. Sabi po nila yun. Ayun lang. Yung nakita namin kuyunin, taga Nueva Ecija. Paano nyo titibagin ang lakas ng ng inyong political opponent? Dahil medyo matagal-tagal na rin siya. Hindi rin taga-riyan yan eh. Taga-Cagayan de Oro yan eh. Sino? Governor Alvarez po ay Cagayan de Oro. Oo, galing Cagayan de Oro yan. Mga ROA yan eh, mga ROA. Opo, ROA. From Cagayan. Halos lahat po. Ha? Oo. Yung kamag-anak po, kamag-anak. Kamag-anak sila. Kasi dati ang kontroladong lugar niyan ang Port Barton. Nandoon yung mga laging eh. Opo. Oo. Opo. Hanggang sa... May-ari po ng Manila, BMW, saka maraming negosyo. BMW na bago rito, siya muna gagamit. Maraming pong negosyo si Governor. Halos lahat po ng mga politiko sa Palawan, hindi po taga Palawan. Ito bang mga katutubo, ayaw nila si Alvarez, sinabi nila sa inyo? Actually, kasi pinababayaan po sila ni Governor. So, hindi naman po sa ayaw, syempre, merong may gusto, merong may ayaw. Pero kung tinutulungan ni Governor, syempre mamahalin sila. Mamahalin siya ng mga nitibo. Ang nangyayari, pinababayaan talaga. Salamat po. Okay, pabulong itong kagulong kay Atty. Miano. Atty. Liga ng Jueteng. Bakit kayo lang sa Pangasinan? Of all areas na mayroong mga STL, bakit kayo lang sa Pangasinan ang nagreklamo? Naisip niyo ba kung bakit kayo lang nagreklamo? Ang dami STL, buong Pilipinas.
sa balita ko, yung mga ibang mga STL, mukhang nag-aalangan sila to really come out and denounce itong nangyayaring Jueteng at saka Pugis. But in our case, we have decided to come out and really denounce this kind of irregularity. Otherwise, kung hindi malalaman ng publiko kung anong nangyayari sa STL, ikaw nga kung hindi ka nagre-reklamo walang remedy para sa iyo. Sabi nga na yes, it appears na kami ang una. Naglakas loob, ika nga. Dahil may mga kaibigan tayo sa press naman. Ayun ang pinaka-important dito. Pero yung Jueteng kasi, dahil mag-i-eleksyon, lumakas lalo yung Jueteng dahil mag-i-eleksyon? Naging nakalaban ng STL, gano'n ba? Siguro, coincidence lang, but it would appear na gano'n nga implication. Dahil nga dito sa mag-election, kailangan ng pera. So, nagiging aggressive sila sa pag-ooperate illegally. Yung Jueteng pa rin. Dahil, in this case, yung global tech na nag-ooperate ng peryahan ng bayan, walang lisensya from PCSO. Kaya nag-file ng PCSO to stop itong global tech, yung peryahan. Pero dinala sa husgado, etc. May TR kung ano-ano na. Nagkakaroon na ng complication. Ngayon, akala nila yung TRO nakakabuti sa mga Juetengero, ika nga, but it is not. Hindi lang nila pinag-aaralan maigi yung implication ng TRO. But never doon sa TRO does it allow the operation of Jueteng. Tsaka pagbubukis. Imagine, they just throw their own winning numbers under the IRR of PCSO. Walang winning number na may announce without the participation of PCSO. Bawat draw court, mayroong representative doon. Like in Pangasinan, mayroong representative doon. Na siya ang bubula. I mean, sila talaga nag-determine ng winning numbers. Ngayon, ang nangyayari naman doon sa mga nagbubukis, walang PCSO. Ayaw naman mag-appeal ang mga representative dahil according to PCSO, wala silang lisensya. So, Atty, ngayon po, ano talagang hangarin nyo sa inyong probinsya sa Pangasinan para makatulong sa mga mamayan, hindi po sa pawalan ng lahat ng iligan? Well, isa lang naman ang aming hangarin dito. Unang-una, we would like to endorse yung programa ng gobyerno na alisin na ang Jueteng kung hindi STL ang kapalit. Ang difference nito, yung Jueteng STL, a certain portion of the income goes to the government. So yung STL yun. Ngayon, yung mga Jueteng, wala na silang binabayaran eh. Ang binabayaran na lang nila yung para hindi sila mahuli. Ganun lang. Kasimple. Now, we have started ngayon, kung walang tumutulong sa amin na manghuli, kami na ang manghuhuli doon sa citizen's arrest. That is what, yan ang pinag-aaralan namin at gusto namin ipatupad. Sige ko lang. Atty, anong nangyari dun sa? Meron kasing agreement between PCSO, PNP at local executive to campaign against Jueteng. Meron pa tayong executive order number 13 yata, kung di ako nakakamali, ang Malacanang to campaign against Jueteng. Pero lahat nandiyan yan eh. Anong nangyari? Anong ginagawa? Anong nangyari sa mga local official at police official sa Pangasinan kung mas marami yung illegal kaysa legal, samantala meron na agreement? Ganyan kalakas ng loob yung mga
mga witingero doon sa amin. They don't care eh, kumbaga. They don't care kung anong mangyari. Ang importante, makakolekta sila sa mga vendors natin against the law. I just wonder why the president is not doing anything about it. Or General Albayalde. Kung ano nang ginawa niya tungkol sa problema ito eh. Sir, Tukoy ba? Tukoy kung sino? Yung waiting lord doon? Yeah. May paaral na po sino yung waiting lord? Espino. Espino. Also mayroon kami mga suspicions, but alam mo ito, mahirap naman i-reveal sa kanila unless we can really show yung substantial evidence to incriminate them. But most probably, ganun na nga. Ang aming naririnig at saka suspicion, as a matter of fact, yung mayor na ng San Carlos City, at saka yung vice mayor na nakademanda na, at saka yung chief of police niya, nakademanda na sa ombudsman. About 3 days ago lang. So, ganun ang ginagawa. We have been trying our best also, within our means. Alam ko yun, malalapitan para kay Presidente na connect. Mas malakas siguro. May bulong kay Presidente. Otherwise, kailan kayo nag-file ng kaso? Atty? 3 days ago, Friday, it was Friday. Ano, Last week. May feedback na ba? Wala pa so far. From ombudsman eh. Yung mayor, tsaka vice mayor ng San Carlos City, yung chief of police niya, na si Kapukian ata, apelyido. Also the mayor of San Fabian and the chief of police. Yan ang mga respondents. So I just wonder, I hope na mag-imbestiga ng gusto naman ng kapulisan natin. Hindi lang yung kung anong sinabi sa kanila, they just accept it, hook, line, and sinker. Bakit yung chief hindi? Kaya po. Kayo ba sa STL? Kasi sa Jueteng, mayroon sila sinasabi na intelligensya. Kung kanina mo pupunta, di ba? Kayo ba sa STL, meron kayo binibigay din ng intelligensya? Wala. Well, wala akong personal knowledge dyan. Ang scope lang ng ating responsibility yung mga legal matters. Pero, palagay ko. Siguro. I'm not sure. Attorney, ilang beses nagpapabola yun? 3 times a day. Ang PCSO? Under STS? Yes. STL. Kasi lahat ng bola, nandun ang PCSO. Okay nga, sa yung legal, ilan? Yung legal. Parehas din doon. Parehas. Sumasabay sila eh. Sumasabay sila. Okay. The only problem is that yung mga kabo ng STL, yun din ang kabo ng Jueteng. Dahil wala silang binabayarang yung PMRR doon sa PCSO. Inilalagay na lang sa kabo. Ay, hindi mo mahuhuli yan basta-basta kasi May ID. may ID. Yun ang problema. Ang numero hong nananalo sa Jueteng. Yes, ganun ang ginagawa. Ang numero ho ba na nananalo sa Jueteng? Pareho din sa numero sa STL? Magkaiba? Hindi. Magkaiba. Magkaiba yung kanila. Oo. So nakausap nyo na si General Manager about that? Nag-OGS na kayo? Balutan, no? Yes, alam niya, it's aware. Kinausap nyo na? No, personally not yet. Yung grupo nyo, We were able to talk to Major Fraginal na siyang monitoring officer sa nationwide. Major Fraginal. Okay. Through Major Fraginal. Pero personally with the General Manager, hindi pa. So, sa tingin nyo ba, hindi dapat kausapin nyo na rin yun para direkta na kayo? Yes. From here siguro ba, within the week siguro, kakausapin ko rin yun, including the President and General Albayalde. Tama lang naman yung ginagawa ko. Bakit ako mag-hesitate, you know?
Ako lang, may pahabol lang sana pero yung Ingles. Lang natin si Kalinggoy, alam mo yun, si Kalinggoy Alwas. Ito yung dating director ng PCSO. Bago pa yung NTC, naging director ng PCSO yan. Kaya daming alam yun sa PCSO na kabutihan ng araw. Ngayon, mukhang gano'n pa rin. Anyway, bakit hindi nyo sinama si General Albayade at saka si Secretary Anyo sa kaso? Sila yung signatory doon sa anti-illegal Jueteng, ang illegal gambling na Jueteng ng PCSO, Office of the President yan eh. Kasi pagka yung mga local police, wala yan. Nasabihin ng PNP. Hindi, local yan eh. Kung isanama mo yung PNP chief, yun ang magsasabi, itigil nyo yan. Kinasuhan ako dito. Visit kayo, tumigil kayo. Wala naman ako dyan, nakasuhan ako. Dapat gano'n siya. Eh kaso hindi yung sinama siya. Tuloy yung maligayang araw. With your observation, siguro, isama ko na dyan bukas. Yeah, it's my belief kasi. It's my belief na ang criminal responsibility is personal. Not unless may evidence ka na tinotolerate nila, yun, pwede mong isama yun. Pero kung wala naman, innocent yung tao, hindi naman niya alam lahat ng... Hindi naman lahat ng hepe, nalalaman niya lahat yung nangyayari. Kung mag-effort po kayo na, kami rin sa amin siya, gagawin din namin yan. Mag-effort po kayo na makarating talaga kay Albayade at kay Balutan. Ngayon, in spite of that, na hindi sila umaksyon, demanda nyo na, isama nyo na. Yes. Oo. Kasi wala na sila excuse. Kaya nga mabuti mo yung mayroong forum na ganito. Marami kami nalalaman na remedyo. We will do that. We will study that, consider that suggestion. Maganda. Tama. Tatanong ko rin sa kanya yun. Magtanong pagka sa radyo. Kasi nagre-report sa amin, okay raw yung Jueteng. Okay. Sa radyo Pilipinas, nagre-report, okay raw, walang nagre-reklamo. Gano'n. Yeah, we will do that. Assignment mo yan? Oo. Assignment mo yan? Yeah, Pangulong. Radyo Bayan. Okay. Radyo Pilipinas. Okay, so that, kapatid. Thank you very much for your attention and your participation ng umaga. At bago lahat, bago magpalam, of course, ang huling panunalitan ni Madam Max De Leon. Ma'am. Maraming salamat po, Pangulo. Yun lamang po, para sa mga kababayan ko sa Palawan at syempre para sa lahat, ang maibibigay ko lang, tinatanong mo kanina, Pangulo, kung anong mabibigay ko sa Palawan. Mabilis at garantisadong serbisyo lang. Yun lamang po. Salamat. Last words. Humihingi na lang ako ng tulong. Not from anybody who have done that. Except dito na lang sa media. Dahil sa media na lang ang natitirang pag-asa namin eh. Kung ang media hindi pa kami supportan, wala na talaga. Wala na kaming pag-asa. Okay, thank you. So with that, sa kanto po natin Chairman Magabe, sa kanto po ng iba pang officials natin sa Liga ng Mga Brodkaster sa Pilipinas, we'd like to thank again sa ating forum ngayong umaga. We'll see you next time, next week, sa sabay edisyon ng ating Broadcasters Forum. Magandang tanghali po muli sa inyo lahat. Thank you. Picture. Picture.